CCTV sa likod, hindi niya nakita. Doon namin nakita siya. So, hindi ko rin po ma-expect na magkagawa namin. Bawat isa sa atin hangada ang seguridad sa loob ng sarili nating tahanan. Kaya nga gumagawa tayo ng paraan para hadlangan ang mga masasamang loob na pasukin ang ating bahay. Pero papaano kung ang panganib ay hindi na kailangang umakyat ng bakod dahil alam kung papaano buksan ang mga kandado at kabisado ang pasikot-sikot sa loob ng tahanan na inakala mong ligtas? Ako si Gas Abelgas. Ako naman si Liza Aquino. Ito ang Scene of the Crime Operative. Noong 20 ng Setyembre 2019, sa isang bahay sa Barangay San Jose, Santa Ana, Pampanga, isang kainainan ng lalaki ang naghuhugas ng kanyang katawan noong nais niyang mawala ang bahid ng dugo sa kanyang braso at kamay at maging ang mga tilamsik ng dugo sa kanyang mukha. Matapos iyon, ang lalaki pasikretong lumabas mula sa naturang tahanan at umalis sakay ng kanyang motor. Na mga sandaling iyon, wala pang nakakaalam na sa loob ng naturang tahanan nangyari ang isang karumal-dumal na krimen. Ang naturang bahay, pag-aari ng pamilya Marina. Ayon kay Mang Eduardo, ang tahanan nilang ito ay naipundar nila ng kanyang misis na si Emmy sa pamamagitan ng pagsusumikap sa kanilang maliit na negosyo. O mga anak, ito na yung pinaka-paborito niyong chicken afritada! Wow, I love you so much, Mom! Sa loob ng maraming taon, tahimik at masayang namumuhay ang kanilang pamilya doon. Walang pagpipilian, kaya favorite eh. Bilang haligi ng tahanan, prioridad ni Mang Eddie na maibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Thank you, Ma. You're the best ka talaga. Kasunod nito, ginawa raw ni Mang Eddie ang nararapat para sa kaligtasan nilang lahat. Pinalagyan ko ng pakod yung bahay ko na may matulis para protection sa aking pamilya. Protection sa masasamang loob. Kaya nga, hindi raw sumagi sa kanyang isip ang trahedyang nakatakdang mangyari. Ang bakod na may mataas at matulis na rehas, walang nagawa para pigilan ang paparating na trahedya. Sa panayam ni ABS-CBN News reporter Liza Aquino, ikinuwento ni Mang Eddie ang mapait na pangyayari. Ingat. Pasado alas 8 ng umaga at 20 ng Setyembre 2019, araw ng Biyernes, nooy nakaalis na ang kanilang mga anak. Sa di naasahan, dumating ang kanyang tagapaglaba na si Annalyn Fortuna. Oh, Marilyn, bukas pa skirt ng laba mo ah. Pilakad kasi kami kuya bukas, kaya ngayon na lang sana ako maglalaba. Ah, ganun ba? Sige na, pasok ka. Tuloy ka na. Sige kuya. Samantala, dakong alas 9 ng umaga, umalis na rin niya si Mang Eddie para asikasuhin ang kanilang negosyo. Ang tanging naiwan sa kanilang bahay ay si Ginang Emmy at ang tagapaglaba na si Annalyn. Habang nag-aasikaso ng kanilang negosyo si Mang Eddie, wala siyang kamalay-malay na isang tao pa ang darating sa kanilang bahay. Dakong alas 11:30 ng tanghali nang umuwi si Mang Eduardo sa kanilang bahay. Pero tila isang mabigat na bangungot pala ang daratnan niya doon. Ano po nadatnan niyo ng kauwi ninyo? Tinatnan ko yung isang gwardiya. Nagre-ringo siya, ma'am. Marimi! Ano po? Pare, uy, ba't nasa labas na? Pare, kanina pa akong tawag kay Mari. Walang sumasagot. Ganun ba? Sabi ko, imposible. Nandiyan yung asawa ko, nandiyan yung naglalaba. Tinatawag ko yung asawa ko. Sabi ko, Ma,
Ba, hindi siya sumasagot. Pare, sandali lang ka ako. Pare, dyan ka muna ha. Tingnan ko muna si Mari mo sa loob ha. Nagtataka raw noon si Mang Eddie kung bakit hindi lumalabas ang asawa. Amy! Amy! Ha? Sa pagpasok ni Mang Eddie sa pinto, ilang bagay ang kanyang dinatnan na nagpakabog sa kanyang dibdib. Meron akong nakitang salamin. Saka yung nakita ko may konting dugo. Amy? Ha? Ha? Kinabahan na ako, ma'am. Ayaw ko lumingon sa side by side. Kasi kinakabahan na ako talaga eh. Pero kailangan ko lumingon. Nung paglingon ko, nakita ko yung asawa ko. Nasa banyo, nakahandusay na. Wala nang buhay. Nang mga sandaling yun, abot langit ang pagdadalamhati ni Mang Eddie. Pare, tulong! Pare, tumawag ka ng pulis! Si pare mo! Mga kapitbahay, tulungan niyo ako! Tumawag kayo ng ambulansya! Yung bitis ko tuguan po! Pare, tumawag! Sige na, pare! Tsaka lang! Tatawag na ng tulong! Ang tagapaglaba na si Annalyn, natagpuan naman ni Mang Eddie na nakasubsob sa batya at wala na ring buhay. Sa loob ng bahay, kapansin-pansin ang mga bakas ng paghahalugog. Hanggang pumunta ako dito sa loob, nakita ko nakasambulat lahat ng mga gamit namin. Samantala, rumisponde na rin sa crime scene ang Santa Ana Police. Nung pagdating namin doon, nakita namin yung 2 biktima. Dumating rin sa lugar ang Scene of Crime Operations ng Regional Crime Laboratory Office ng San Fernando, Pampanga. Yung SOCO, nakatawag din tayo para i-process yung crime scene para makakuha tayo ng mga evidence na pwedeng gamitin sa korte. Sa pagsisiyasat ng mga otoridad, lumalabas na intensyon talaga ng suspect na patayin ang mga biktima. Sa Amy Marin po, 7 beses po siyang may saksak sa kanyang dibdib. Then naliligo na nga sa kanyang sariling dugo. And then yung mga dapat igagayak, lulutuin ng mga nakahain na nagkalat yung mga hipon, papayang ginadgad doon sa may at doon may makikita rin bakas din yung dugo. Kalunos-lunos rin ang sinapit ng biktimang si Annalyn. Sa investigasyon namin, nasa laundry area si Annalyn noon, nakasubsob sa may batya. Malamang naglalabas siya ng oras na yon. May tama siya ng 3 saksak siya ng kutsilyo. Na-recover naman sa crime scene ang hinihinalang murder weapons. May kutsilyo po kami natagpuan, nakababad po siya sa may timba. At yung 2x4 na kahoy, andun po nakakabit yung may buhok po na mahaba, posibleng buhok ng biktima. Big sabihin po, yun po yung ginamit po na pamupok, pamalo. Talaga namang brutal ang sinapit ng mga biktima sa kamayan ng salarin. Masakit na masakit, ma'am. Pero kahit na masakit na masakit, binalabanan ko. Si Iris, na pamangkin ng tagapaglabang si Annalyn, nagulat at nagdalamhati sa sinapit ng kanyang tiyahin. Masakit po na nawala yung tita ko. Biglaan po yung pagkawala niya. Wala naman po talagang signos na mawawala po yung tita ko. Kaya nung binalita po sa akin, parang masusyak ka na lang po talaga. Nakita mo yung tita mo, duguan, nasa batsa na yung katawan niya, babad na babad sa tubig. Base sa sitwasyon sa crime scene, lumalabas na pagnanakaw ang motibo sa krimen. According to Mr. Marin, ang nawawala sa kanya is 50,000, din alahas, then yung mga relo. Parang nilooban yung bahay. Kasi pinatay yung 2, usual, pag pinatay, para walang witness. Pero sino nga ba ang nasa likod ng brutal na pamamaslang?
Sa tuloy-tuloy na pagsusuri sa crime scene, nakita ng mga pulis ang 5 CCTV cameras na naka-install sa iba't ibang parte ng bahay. Sir, yung CCTV niyo po ba gumagana dito? Gumagana, sir. Maaari po bang check natin? Pwede, sir. Tara, i-check natin. Ang problema, sinabutahe rin ang CCTV. Sir, tinanggal po ng suspect yung kable. Wala yung modem nila. Nakita namin, nakatanggal, nakabunot yung mga wire. Sir, subukan natin ulit. Baka sakaling gumana. Sige, Chip. Kayo nang bahala. 2 patay ang iniwan ng salarin sa loob ng tahanan ng pamilya Marina. Sinabutay pa niya ang CCTV camera. Pero ang di niya alam, ang phone ng CCTV ay hindi nabura. Ang karumaldumal na krimen, dokumentado sa camera. Ang mga footage sa nangyaring krimen na natili sa hard drive ng CCTV recorder. Ito ngayon ang tinututukan ng mga otoridad para matukoy ang suspect sa krimen. Sir, gumagana na. Marunong ho ba kayo mag-operate? Hindi nga ho, Chip eh. Dahil hindi sanay si Mang Eddie sa pag-ooperate ng CCTV, ang nooy 12 taong gulang na si Fiona, anak ni Mang Eddie at Aling Emmy, ang tinawag para makita kung may naiwang recordings. Yung mga CCTV na kainstall sa kanila, hindi ordinary CCTV at mga high definition na CCTV camera na naka-install sa bahay nila. Agad sinuri ng Santa Ana Police at ng pamilya Marina ang CCTV footage. Gulat na gulat si Mang Eddie na makita sa video ang lalaking pumasok sa kanilang bahay. Kilala ko po yun. Diyos ko, Erwin. Bakit mo naman nagawa sa tita mo yan eh? Nakita niya si Herwin. Buti nga yung sa likod. Yung CCTV, hindi niya nakita. Doon namin nakita siya. Tinukoy ang lalaki sa pangalang Erwin Ponce, 34 anyos. Itong si Erwin, pamangkin ng biktimang si Emmy. Ayon pa kay Mang Eduardo, Hindi nga siya lumabas sa sinapupunan niya. Maliit pa, inalagaan na. Hanggang dinala sa Manila, pinag-aral doon. Hanggang dumating yung time nagkaedad kami, dinigawan ko siya, dinadatnang ko doon. Yung first date na nga namin, sinama namin, kumain kami sa kasama namin siya. si Fiona hindi rin makapaniwala na ang Kuya Erwin niya ang makikita sa CCTV. Hindi ko rin po na-expect na magagawa niya yun. Lalo na po, syempre, pinsan ko po. At saka po naturing din anak ng nanay ko. Hindi maabot ng pangunawa ng pamilya at mga kaanak ni Aling Emmy kung bakit nangyari iyon sa kanilang mahal sa buhay. Lalo't ang salarina ay pamangkin ni Emmy na nakakalabas-masok sa kanilang bahay. Sino bang magdududa? Walang magdududa, di ba ma'am? Siyempre, kung papasok siya dito, hindi ko siya pagdududahan. Kasi wala pa ako sa buhay ng asawa ko, kasama na yung pamangkin niya. Pero bakit ganun ang ginawa niya? Dahil ba sa bisyo niya? Tita? Tita! Oh, Win, saan ka ba galing? Diyan lang dito, sa kabilang barangay, sa barkada ko. Kumain ka na ba? Hindi pa nga po eh. Pagkain mo na. Sige po. Kumain ka na pagkain. Ni minsan raw ay hindi inisip ni Mang Eddie na magagawa ni Erwin ang krimen. Kaso busy na sa trabaho eh, kaya... At that time, hindi niyo naisip na siyang gumawa nun? Tinawagan ko pa siya, ma'am. Kasi hindi nga ako magdududa. Kasi pag time na may time siya, namamasyal siya dito. Welcome naman siya sa bahay. Tinawagan niyo pa siya. Ano sabi niya? Sumagot po ba? Hindi siya sumagot. Ang nakababatang kapatid ni Aling Emmy na si Elizabeth, saksi naman sa pagsuporta ng pamilya Marina kay Erwin. Kaya nga, di niya lubos na maisip na gagawin ng suspect ang mabigat na krimen. Lalo na yung mga yon, yung pamangking ko, dito talaga sila tatakbo.
Kahit sinasabi niya palagi na hindi na niya bibigyan, hindi naman niya matis, hanggang salita lang. Panganay sa amin pero siya yung pinakahuling nag-asawa. Siya lagi takbuhan. Pero ang mga CCTV footage, walang ibang tinutumbok kung hindi si Erwin. Ang 5 CCTV camera sa bahay ng mga Marina, mistulang witness sa mga naganap nung araw na mangyari ang krimen. Mula sa pagpasok hanggang sa paglabas ng suspect, dokumentado sa video. Sa kamera na nasa labas ng bakuran ng mga Marina, sa timestamp na 10:19, makikita ang pagdating ni Erwin sakay ng motorsiklo. Nakasuot siya ng asul na striped long sleeves at nakatakip ng tela ang mukha. Maya-maya pa nakapasok na si Erwin sa loob ng bakuran ng mga Marina. Ng mga sandaling iyon, tila maayos naman ang lahat. Makikita pa nga si Erwin na tumulong sa kanyang tiyahin sa pagkakabit ng isang tarpaulin sa kanilang gate. Sa kamera sa likod ng bahay, sumunod na videoan si Erwin. Noon, makikita na tila nakikipag-usap ito kina Emmy at Annalina. Ilang minuto pa ang lumipas, naging malikot na si Erwin. Sa puntong ito, mapapansin na nooy pinaplano na nga ni Erwin ang gagawing krimen. Sa timestamp na 10:29, isinuot ni Erwin ang kanyang sombrero. Lumabas ng kusina at lumakad sa likod ng bahay, tila may kung anong bagay na hinahanap. Maya-maya pa, makikita namang kinuha nito ang dugtong-dugtong na kahoy sa may halamanan. Iwas-iwas siya. Pupunta sa likod, then may kinuha siyang kahoy, tinignan niya, parang tinayo niya ulit, umalis, kausap niya ulit yung tiyahin niya. Sa isa pang anggulo ng kamera, makikita si Erwin, hinubad nito ang sweatshirt. Sa puntong ito, makikita ang maroon na t-shirt na suot ng suspect. Ilang minuto pa, sa timestamp na 10:37, makikita ang pagbalik ni Erwin sa likod ng bahay. Pumunta yung suspect ulit doon sa kahoy kung saan yan nayo at kinuha niya to at nilagay niya doon sa malapit sa kusina at pinatong niya sa may upuan. Habang pinanonood ang CCTV, si Mang Eduardo parang dinudurog ang puso. Malino kasi ang masamang intensyon ng taong kanilang pinagkatiwalaan. Pero mas mabigat pa ang mga susunod na makikita sa ebidensyang video. Sarili nilang kapamilya, nagmisulang isang berdugo. Sa timestamp na 11:11, mapapansin na tila may komosyon na sa loob ng kusina. Parang narinig ng labandera, tumayo yung labandera. Sabay naman itong paglabas ng suspect at hinataw niya yung labandera sa batok. Na walang malay yung si Miss Annalyn Katahan, tatasog-sog sa patya na may tubig. 4 na sunod-sunod na palo ang pinakawalan ni Erwin. Pumasok si Erwin sa loob at nooy 2 beses pang hinambalos ang nooy, tila nakalusay ng si Emmy. Ilang saglit pa, muling lumabas si Erwin at inilapag ang kahoy sa lababo. Makikitang kumilis pa si Annalyn, pero muli siyang binalikan ni Erwin at hinambalos pa ng 2 beses. Dito na tuluyang sumubsob si Annalyn sa batya. Pero hindi pa doon natapos si Erwin. Kinuha niya yung kutsilyo at hinila niya yung tiyahin niya doon sa CR. Nung lumabas siya, bigla niyang inundayan ng saksak sa likod si Miss Annalyn Katahan, yung labandera. Si Erwin nooy nakita pa sa kusina na balisa at nagmamadaling kumilos papasok sa loob ng bahay. Sa timestamp na 11:52, natapos ang video recording, ipinagpalagay ng mga otoridad na dito na tinanggal ni Erwin ang koneksyon ng CCTV. Dito na rin niya isinagawa ang paghahalugog
at pagnanakaw sa kwarto ng mag-asawa bago ito tumakas. Pagkatapos niyon ay nung nakita sa CCTV, lumabas na siya at sinakyan niya ang motor at para tumakas. Nagpupuyo sa galit si Mang Eddie sa mga nasaksihan niya sa video. Na ilang beses niyang inudyakan sa dibdib. 7 beses. Makikita mo talaga, hindi mo mahatim na magagawa ng isang normal na tao. Lalo na kung tita mo pa, siya pang nagpaaruga sa iyo, inaruga ka niya, hindi ka nga lumabas sa sinapupunan niya. Pero siya ang nagpalaki hanggang pinag-aaral ka niya. Tapos ikaw pa mismo papatay sa tita mo. Wala naman pinakitang masamang tita niya sa pamangkin niya. Bakit nagawa niya yun sa kanya? Kung sana ang ginawa na lang niya kung ano yung dapat kuhanin na lang. Hindi na pinatay yung asawa, di ba ma'am? Sa puntong yun, agad naman nagsagawa ng follow-up operation ang Santa Ana Police para arestuhin si Erwin. Erwin Ponce, inaaresto ka namin sa salang robbery with homicide. Ang una na pinuntahan namin yung bahay niya. Ito pala ay 3 araw nang hindi umuwi din sa bahay nila. Hanggang dahil sa tulong ng mga kamag-anak din nila, na ituro ko sa nakatatago. Bali, kinabukasan ako natin ng umaga, September 21, nakuha natin siya doon. Hindi naman siya ng laban, sumama siya ng maayos at parang nakikita natin na talagang alam niya yung pangyayari. Kayo nga po yung gumawa, sir? Bali, pinail natin yung kasong robbery with homicide laban sa suspect. At napail na po ito, piskal ang sa San Fernando po. Sa kasalukuyan, nakapiit na sa Pampanga Provincial Jail ang suspect na si Erwin Ponce. Sa ngalan ng patas na pamamahayag, sinubukan naming kunin ang kanyang panig, subalit tumanggi na siyang humarap sa amin. 2 buhay ang nasawi sa trahedya sa tahanan ng mga Marina. Matinding pigati ang naramdaman ng mga naulila ni Annalyn. Sana po, hindi na siya makalaya. Habang buhay na siya sa kulungan. Yung pagpatay niya sa tita ko, talagang walang kawa-awa yung ginawa niya. Makalipas ang 6 taon na mangyari ang malagim na trahedya sa pamilya Marina, hustisya pa rin ang sigawa ni Mang Eddie. Para mapanatag na yung kalooban ko at yung mga namatay si Emmy saka si Annalyn. Hanggang ngayon, nangangamba pa rin ang kalooban ko. Kasi kahit nakakulong siya, ma'am, hindi ako mapanatag. Oo, hindi siya nagpapakita ang asawa ko, pero 6 na taon na, ma'am, hanggang ngayon. Si Elizabeth, na nakababatang kapatid ni Emmy, hindi pa rin masikmura ang brutal na krimeng sinapit ng kanyang ate na ang mismong akusado ay ang kanilang pamangkin. Madaming nagsasabi sa akin na yung Diyos daw nakakapagpatawad. Hindi naman ako Diyos. Sabi ko, nasasabi niyo lang yan kasi hindi sa inyo nangyari. Pero kung sa inyo nangyari yan, siguro ganyan din ang pakiramdam niyo. Hindi ko talaga siya mapapatawad. Si Mang Eduardo hanggang ngayon ay patuloy na nangungulila sa kanyang yumaong asawa. Kahit na nasa ibang buhay na yung asawa ko, hindi ko siya pwedeng pagpalit, ma'am. Dahil mahal na mahal ko siya. Kaya hanggang ngayon, single parents pa rin ako. Si Fiona, patuloy ang pagdakila sa inang nagbuhos ng pagmamahal at pag-aaruga sa kanilang tahanan. Pinapahalagaan ko na lang po yung magagandang memories po namin dito sa bahay. Yun na lang po yung iniisip ko rather doon po sa mga nangyaring hindi maganda. Ito naman ang taimtim na pangako ni Mang Eddie sa kanyang asawang si Emmy. Huwag kang mag-alala, ma. Yung mga pinangako ko sa'yo, hindi ko pababayaan yung mga bata. Basta maging mapanatag ka na lang sa ibang buhay. Gagawin ko yung nararapat.
Alam mo, Liza, sa kasong ito, mahirap pigilan yung trahedya. Yung sana rin kasama nila sa loob mismo ng kanilang tahanan. Kaya nga Sir Gus, ito yung isa sa pinakamasakit na uri ng krimen dahil ang may sala, kamag-anak na inalagaan, tumira pa sa bahay at sa huli, siya pala ang tatapos sa buhay ng taong kumupkop sa kanya. Buti na lang, matibay ang mga ebidensya sa kasong ito dahil yung krimen dokumentado sa CCTV at ang ebidensyang yan hindi kailanman nagsisinungaling. Hanggang sa susunod na dokumentadong pagsisiyasat ng inyong Scene of the Crime Operatives. Ako si Gus Abelgas. At ako naman po si Liza Aquino. Magandang araw sa inyong lahat.